Kumusta na po kayo ni Senator Bato de la Rosa dahil sa nangyari, ginawa niya na parang naging last minute, parang last nail for the coffin. Ika nga, nagbago ba in any way yung inyong parang pagtingin sa kanya before that event, Senator Migs? Alam mo, Raymond, una sa lahat, mahal na mahal ko si Senator Bato. Among all the senators dyan na kasama ko, aside from yung grupo namin na seatmates na Solid 7, siya po ang tinuturi ko pong writer, siya po ang tinuturi ko pong taong may prinsipyo. Kaya nagulat po ako sa pangyayaring iyon. Of all people. Siguro, hindi naman niya po akong masisisi na medyo nagtatampo po ako sa kanya. Dahil sa aking dahil sa aking paniwala sa ating rules and traditions of the Senate kung saan nangingibabaw po ang chairman ng isang komitiba na gawin niyang tungkulin niya bilang isang chairman at hindi po tayo magdidikta sa kanila na hindi po natin pipigilan o tatanggalin, ay dyan po ako nadali. Raymond. Sa tingin ko, isa po sa mga rason yan, dahil ako po ay nawala sa pwesto. Maraming pong nagpe-pressure din sa atin na tigil na natin yan. Hindi ko na babanggitin kung sino-sino pa, Raymond. No? That's already water under the bridge. Yung akin na kasi, sana sinamahan na lang po niya ako na bilang isang independent na senator or at least man lang nag-abstain, di ba? Hindi na lang pumirma dun sa petition. Kasi pwede naman po siya sumama sa mayorya, pero hindi naman po kailangan pumirma kasi pwede naman niya sabihin, hindi ako pipirma dyan dahil nga dito sa gulong ito ay natanggal yung aming leader. Siguro sasama na lang ako sa inyo sa darating na panahon. Pero nagulat lang po ako dahil nung pinuri ko po siya, Raymond. Sincere ka pa naman na sincere. From the heart yun eh. From the heart, di ba? Galing sa puso yun. Kitang-kita nga. Kaya nagulat ako nung nalaman ko, nung gabing yun, hindi ko pa alam, nung inakap ko po siya, inakap niya asawa ko, hindi ko po alam, Raymond, na nakapirma na po pala sa kabila. At nung gabi lang, nung dinner time, may nag-text sa akin at sabi ko, wow, napakasakit. Yun lang na masabi ko. Kaya, pasensya na lang, Senator Bato, no, kung medyo nagtatampo pa po ako sa iyo. There will come a day that, of course, magiging kaibigan po tayo muli. Pero bigyan niyo lang po ako ng pagkakataon, no, na maramdaman, na mawala yung nararamdaman ko dahil medyo nakakagulat. Taga Mindanao pa po siya. Yung mga taga Mindanao, medyo nagulat po ako. Dahil kami sa Mindanao, hindi po kami nag-iiwan eh. Walang iwanan yung mga taga Mindanao. So, nagulat lang po ako doon sa pangyayari. And, lalo ng asawa ko, lalo ng pamilya ko. Kaya, medyo masakit lang, Raymond. Pero, move on pa rin. Trabaho pa rin. Let's do our work.